pera. Ano ba yung napakawat sa tao? Hindi mo yung nag-ate dyan sa iba. Uy, ay,
Kuran no.
Halibot ka sa mga bagay na mali, pero may panahon pa men. Upang ikaw ay magbago, lahat ng masama mo galing. Mabait na kayo ikot na. Kadali na ito mo, boss, galing mo saro, magpakalak mo.
Ito na pala sa tuwa ng